Hi guys! Ito nga parang pagkain ng Inday nyo ngayon. Nandito ako ng carrots, yung broccoli at pumpkin, repolyo. At ganyan nila ng soya sauce na kainan. At ito ang ating ihahalo sa ating gulay. Indomie mga kainday. Nandito tayo sa ating alaga. Okay ang gulay natin. Magpupo na mga kainday. Ilagay na natin ang indomie. Mahalot-halot natin. Hindi ko ilagay yung seasoning ng indomie mga kainday. Sulit at yung pinangkin pa dyan. So yan ang ating pagkain ngayong araw mga kainday. Ayan mga kainday. Luto na ang ating pansit. Ampun dari Indomie. Oh, wow. Ayan mga kainday. At kadamitan natin yan ang ating mahiwaga.